Ta-da! Ba-ba-boom! Hi guys! Welcome back to my channel. Our lesson for today is about science. Nag-eksperimento tayo ngayon guys. Ang pag-eksperimentuhan natin ngayong araw ay conditioner. Suka. Conditioner, suka, Consuka. So itatry natin kung epektibo ba talagang bumuhay to. Bumuhay ng patay na buhok. So, ano pang inaantay natin? Di, subukan natin. Okay! So, welcome back again to my channel guys. So, ipapakita ko ngayon sa inyo ang mga kailangan nating ingredients para sa ating Science 101 experiment na Consuka. So, ang kailangan nating ingredients ay conditioner guys. 2 piraso ng conditioner. You can use any brand of conditioner, Cream Silk, Pantene, or anything. Basta, ako kasi itong ginagamit ko, kaya ito ang ginamit ko. Then, next is the suka. Of course, the suka. Any brands of suka, mas maganda daw yung apple cider, pero wala akong apple cider, kaya dato puti for the win. Then, you have the bowl kung saan kayo magme-mix. Then, spoon. Then, pang-mix. Pwede din spoon, depende sa inyo, pero ako. Then, the scissor para panggupit ng mga plastic. Okay, magme-mix na tayo, guys. Magkakat na tayo, guys. Buhos lang natin ito ang laman ng conditioner. Ubusin lang natin ang laman ng conditioner. Yan. And another one. Bango. The more na mahaba yung buhok nyo guys, pwede naman kayong magdagdag pa ng conditioner depende sa kapal and length ng hair ninyo. Ako, manipis lang naman, hindi naman gano'n ka manipis, pero sakto lang naman, then mid-hair lang naman ako, mid-length na. Kaya 2 conditioner lang gamit ko. Pero pag kinulang na, mag-a-add ako. Then, sabi sa experiment 101 natin, 2 conditioner, parang 1:1 ratio din, pero pwede din magdagdag ng isa pa. So, yan. So, may 1 tablespoon na tayo. Then, mix muna natin bago tayo mag-add ulit. Nakakapaghalo ba talaga to? Mimix natin siyang mabuti para mix na mix. Yun. Ayan, halo-halo, halo-halo. Then, add pa natin ng 1 tablespoon. Then, halo-halo. Parang corn ito. Panghalo natin to. Yan. Yan o. Nagiging ano siya guys. Alam niyo parang treatment. Pag sa mga salon. Yung texture niya. Basta haluin nyo lang siyang maigi. Yan. Pag sa tingin niyo parang kulang pa siya, pwede naman kayo mag-add pa ng 1 pang tablespoon ng suka. By the way guys, nag-google pala ako. Maganda pala talaga sa bukang suka. Kasi nga, parang nire-replenish na yung coat ng hair natin. Then, anti-dandruff na rin siya. Kaya, wala pala tong bad side effects. Then, dagdag lang tayong konti. Then, okay na yun. Ito na siya. We mix na. Ready na natin siyang i-apply sa ating hair. Then, tada! So, eto na siya guys. Ayan, na-mix na. So, ready na tong i-apply sa buhok natin. Okay, so, tanggalin lang natin ng ating mga pampaganda. Ang aking mahiwagang cup. So, as you can see, ito po talaga yung original hair ko. Medyo dry, diba? Kasi nga, color and treatment and rebond and everything. Yan, bugbog. So, apply na natin guys. So, sa pag-a-apply guys, kailangan ng suklay para maganda yung pag-blend. In fairness hindi siya amoy suka. Amoy ano pa rin siya, yung kung anong conditioner niya, nangingibabaw. Sa medyo technique ko guys, so my gosh. Libre 1 time dito sa salon mo, market na may band.
guys, nalagay ko na siya. After nyung malagyan lahat, ibababad lang natin to ng 15 to 30 minutes. So ako, ibababad ko siya ng 30 minutes para ma-absorb talaga ng hair ko yung yung mixture. Then, yun, para ma-maximize natin yung effectivity niya. So, pwede nyo siyang balutin ng shower cup, ng cling wrap, o kaya plastic cellophane. Basta balutin nyo siya for 30 minutes. So, ito, masusot ko na ulit ang aking mahiwagang cup. Balutin. Balutin mo. Balutin mo. Ng hiwagang. Okay, so ayan na. So, babalikan ko kayo guys after 30 minutes and babanlawan natin. Hi guys! Welcome back again sa akin. So, naka 30 minutes na tayo. So, babanlawan na natin to. Then, let's see kung ano yung naging resulta. So, stay tuned lang agad kayo guys. Balikan ko kayo. See ya! So, hi guys! Welcome back. So, ayun, tapos na tayo magbanlaw. Binalawan ko lang siya, hindi na ako nag-conditioner. As is lang talaga siya. Ayun. So, papatuyuin ko na yung buhok ko. So, ayan. Basta siya. In fairness pala guys, kanina, hindi ko pa siya nababanlaw nung kinuha ko yung shower cup. Malambot na yung buhok. As in. Hanggang ngayon na malambot siya. So, hi guys. Eto na. So, napatuyo ko na siya. At, in my own experience and own observation, gumanda yung hair. Kaysa sa, yung the usual na conditioner lang gagamitin mo, mas lumambot siya. Ayan. Then, medyo nag-shiny yung hair ko, Ang ganda niya. Ayan. So, for me, overall, rate ko for this experiment is thumbs up, 2 thumbs up talaga siya, guys. Tignan mo, gumanda. Can you see that? Diba? Consuka is the best. Ayan, so, pwede mo itong gamitin yung treatment na to twice a week. Ayan. So, that's it for today's video, guys. I hope na-enjoy nyo yung experiment video natin for today. Then, don't forget to join my giveaway, guys. Ilalagay ko sa description box below yung link. So, sali kayo, So, 6 mananalo doon na shoes, 6 winners of shoes. Ang mananalo natin doon. So, ayan lang. Bye, guys. See you in my next video.